Hi guys! It's Christine. Welcome to our family budget. Gusto ko lang kayong imbitahan sa aking bagong channel. So, gumawa ako ng bagong channel. It's our family budget vlog. Please, supportahan nyo ang aking bagong channel kasi naisipan ko lang na para mas makilala nyo pa ako. So, dun sa channel na yan, sa our family budget vlog is yung daily lives namin. So, I cannot promise na daily vlog, but hopefully maka-vlog ako ng at least twice a week or thrice sana. Kasi mahirap kasi mag-upload dun sa kasi sobrang tagal. Aabot ng 2 to 3 hours pag nag-upload ako ng ano kasi syempre compare dito sa channel na to aabot na ng mga 6 minutes, 7 minutes. So, medyo konti na siya. Pero, dun sa vlog kasi na ano, mas gusto ko kasi yung nagba-vlog na parang yung daily vlog kasi parang dun masasabi ko lahat. Yung parang nag-uusap lang tayo. So, yun. Basta yung purpose ko lang talaga is mas makilala nyo pa ako, yung pamilya ko, yung araw-araw na pumumuhay namin. So, please guys, please do subscribe. So, ililink ko sa description box. So, yun lang naman. So, ngayon, yung na-vlog ko doon is isa pala yung na-upload ko kasi yun nga, masyadong matagal mag-upload talaga. Abot talaga ng 3 hours or 2 hours kasi ang hina ng yung internet namin dito yung wifi. So, yon. So, please guys, subscribe, okay? And, yun lang naman. And, gumagawa ako ng muffins ngayon kasi request yun ng asawa ko. So, yun. And, please give me a thumbs up. At please guys, mag-comment naman kayo, 'di ba? Kung meron kayong mga gustong itanong sa akin. So, yun. And I hope you guys enjoy and see you in the next video. Bye!